everyone, this is Gerald and welcome to Gadgets of Infinity. Guys, another episode tayo ng unboxing and reviews, and today, ang pag-uusapan natin is itong YOOBAO EN300WLPD. It's 80,000 mAh power station or can be considered as portable generator na din. Ang tindi nito guys, ipapakita ko sa inyo yung features and specifications niya at saka yung mga supported devices later. Kaya kung mahilig ka sa mga outdoor activities, lagi kang nagka-camping or trekking, ayan, magagamit mo talaga to, makakatulong sa'yo. At dun naman sa mga areas or lugar na madalas brownout, walang kuryente, or by schedule yung kuryente ninyo, makakatulong talaga sa inyo to. Kaya panoorin nyo yung buong video guys para malaman nyo kung ano yung kaya ng power station na to. Congratulations sa mga winner natin ng 100 pesos na GCash sa anim na winner na yan. Anim, di ba? So, anim na winner na yan. Congratulations sa inyo. Ilan pa lang, tatlo pa lang sa inyo ang nag-claim. So, yung tatlo, mukhang hindi pa kayo nanonood. Kaya kailangan yung panoorin yung previous vlog ko. Para malaman ninyo na ikaw pala ay nanalo na. So, how to claim your prize? Just visit Gadgets of Infinity Vlogs na page namin and provide me your GCash number or mobile number para sa load or GCash na 100 pesos. Congratulations ulit! Simulan na natin ang pag-unbox nitong YOOBAO EN300WL na power bank natin. Nandito ang kanyang user manual, so para may guide tayo on how to use this device. But don't worry kasi explain ko na sa inyo kung paano gamitin to eh. Pero yun nga, meron tayong user manual para balikan natin kung may information tayo na gustong malaman pa. Ayan, so ito yung mismong unit. Ayan, ang ganda. Ang ganda niya. Ayan. So, explain ko sa inyo isa-isa yung mga ports na yan kung para saan yung mga yan. Ito yung isang side niya. Okay. So, nandito yung other details. Yung specifications. Ayan. Voltage guide. Yung fan, of course. Yun yung harap niya. Ganda. Ganda ng kulay. Ang silver ata ito na gray. And ito po guys, ang ganda kasi meron siyang tawag dito storage, ng cable storage. So paano siya ibuksan? Ano ba? Open. Press. Hindi. Ganun lang siya buksan. Kailangan mo ng force. Ayan, so may storage na rin siya ng cable. Para malinis, maayos tignan. Yung iba kasing portable or power station or portable generator, ang messy. So nakakalat itong cable. Ito ang ganda. Meron siyang lalagyan. Parang hindi siya maruming tignan. Ayan. Nice. Okay. So ayan yung EN300 natin. Hindi siya masara. Wait lang. Kailangan natin ayusin. Yan. So, yun. Ang ganda. Guys. Hindi ito karaoke ha. Ay hindi ito radyo ha. Kala nyo radyo. Hindi. Okay. So, that's our unit. Ang ganda niya. Panalo. Punta tayo sa features and specifications ng YOOBAO EN300WLPD na model. So, isa-isahin natin yung mga ports na yan para malaman niyo kung para saan nyo siya gagamitin. Okay? So, we'll start with this button. Itong button na to is para dito sa flashlight. So, yes, meron siyang built-in na LED torch or flashlight. To enable that, you just need to press and hold itong button na to. As you can see, ganyan yung kalinaw, ganyan yung kaliwanag. May option ka din to choose 3 types of modes nitong flashlight na to, no? So, meron tayong tinatawag na constant light mode, ayan. Meron din tayong highlight mode,
So, ibahin natin. Press lang natin siya para mas maging mas maging maliwanag pa yung ipoproduce niya na light. And meron din siyang tinatawag na SOS mode. Yan, which is yan yung nagbi-blink. Okay, or nag-flash. So, yan yung mga options or modes na meron tayo for the flashlight. So, to turn this off, just press and hold again. Yun. So, ganun lang. By the way, 3 watts itong LED torch natin. Next is itong button na to, no? So, para saan ba to? Press and hold natin. So, pagkatapos natin yung press and hold, mag-iilaw na yung mga yan. Okay? This is the battery capacity ng mismong unit ng model na to, no? Dahil 80,000 mAh ito, 20,000 mAh ang kada bar. So, kapag nasa 1 bar ka na lang, ibig sabihin around 20,000 mAh na lang ang natitira na battery ng device na to. Kaya, kailangan mo na siyang i-charge. I always tell to my customers na wag nilang dinidrain yung power bank or any power station kasi nakaka-damage yon ng device. So, dapat kapag naka 1 bar ka na, simulan mo na siyang i-charge. Okay? So, paano mo naman ngayon i-charge yung mismong unit? 3 options or 3 ways. So, meron tayong Type-C na port. Dual siya. So, pwede siyang maging input at pwede siyang maging output. So, pwede mong i-charge yung mismong power bank using nitong Type-C port. Kung may cable ka, saksak mo sa outlet para i-charge mo siya. Or, pwedeng sa sasakyan, charge mo siya. Kung may Type-C cable ka, kabit mo siya doon. Meron siyang 12 volts na in. So, para saan naman to? Pwede mong i-charge yung device using a solar panel. So, yun. Matcha-charge natin siya using a solar panel. And, yun nga, meron siya ditong tinatawag na cable storage or yung AC na 220 volts na plug na nandito sa loob. Ayan. So, sasaksak lang natin siya dun sa mismong AC outlet natin para ma-charge yung mismong unit. Next is the output ports. We have 6 output ports. So, ito yung mga yon. Type-C na port, which is input na rin siya at the same time, and output. We have 2 USB-A na ports. So, fast charging na yan. We have 2 na DC 12 volts na outputs. Ayan. And itong AC port natin. So, it's also an output port. So, dito naman natin sinasaksak yung mga appliances natin. Like electric fan, TV or television, laptop, or any appliances natin. Basta wag ka mag-exceed sa 300 watts kasi itong device na to supports a maximum of 300 wattage. So, yung mga output ports natin, itong Type-C ports, pwede nating charge yung mga devices natin, mobile phones, tablets, laptop, as long as Type-C port din yung or Type-C cable din yung ginagamit natin. But for laptop please bear in mind na itong device na to supports power delivery na 65 watts. So you make sure na yung laptop na gagamitin niyo na i-charge nyo dito, mayroong power delivery yung Type-C port nila. Kasi may mga laptops na may Type-C port pero walang power delivery. Tandaan nyo yun. Kasi may mga nagkakamali dyan. But don't worry kung walang PD65 o power delivery yung laptop ninyo, pwede nyo pa rin siyang i-charge using the adapter ng laptop ninyo. So, ito yung AC port natin. And then, meron tayong dalawang USB-A na ports para naman to sa mga yun nga, mobile phones natin, smartwatch, tablets. Yan yung mga pwede natin i-charge. Ito, by the way, pwede rin natin i-charge dito yung Nintendo Switch natin using the AC port o tsaka yung USB-C na port. And meron tayong DC ports, DC1 and DC2 na 12 volts na output ports. And syempre meron siyang ventilation ng fan natin. Syempre may fan itong mismong unit. So para magamit mo yung AC output port natin, you just need to turn this on muna, no? Ayan. So pag naka-on na yan, ibig sabihin pwede na nating isaksak sa outlet para magamit yung AC port na yan. So, yun guys, yun yung mga gamit ng bawat ports na yan. Careful kayo sa paggamit kasi kapag nagkamali tayo, pwedeng masira itong device, no? So, ingatan din natin. Kung gaano naman to kalaki, is ganyan siya kalaki actually, oh. Ito yung kamay ko, so ganyan. Medyo malaki siya. Yung dimension nito is, I'll provide here. And, kung gaano naman to kabigat, guys, 3.1 kilograms to, no?
Mas magaan to kumpara dun sa ibang mga power station na more than 4 kilograms yung bigat nung power stations nila. So si YOOBAO gumawa siya ng portable na generator or power station na hindi ganun kabigat, 3.1 kilograms. Ngayon naman, punta tayo sa mga supported devices nitong unit natin. Kung ano yung mga devices na pwede ninyong isaksak dito sa EN300WLPD na model natin. So, ang una is, yes, pwede kayong mag-charge ng drone na mga 40 watts na drones. 5 times nyo siyang pwedeng ma-full charge. Ang iPad Pro, 7 times nyo naman yan pwedeng ma-full charge. Itong Nintendo Switch, pwede nyo yung ma-full charge ng 31.5 times. iPhone 12 na 10 watts, 20.5 times nyo siyang pwedeng ma-full charge. Ang MacBook Pro na 13-inch, 3.5 times pwede nyo siyang ma-full charge. Camera, 31.5 na times na pwede natin siyang i-full charge. Then, pwede rin naman tayong using the AC output port, pwede nating isaksak yung mga appliances natin like yung car refrigerator na 60 watts, 3.5 hours pwede natin siyang magamit. Projector, kung may projector kayo na nasa 100 watts, 2 hours nyo po siyang magagamit. Electric fan na nasa 30 watts, 7 hours po natin na magagamit itong electric fan. So, ilan lang ito sa mga devices or appliances na pwede nating isaksak dito sa EN300WLPD na model natin. As long as hindi kayo mag-exceed sa 300 wattage na power. Okay, magte-test naman tayo ng mga appliances and ng mga devices natin na i-connect dito sa unit. So, isa-isahin natin, no? So, try natin yung cellphone. Yung cellphone natin is a micro USB. So, gamit tayo ng micro USB na cable. Okay. Charging na siya. Next, itong smartwatch ko, Type-C port to. So, saksak natin dito sa isa pang USB port. Yun, charging na. Okay. And then, gagamit naman tayo ng Nintendo Switch. I-charge natin ng Nintendo Switch directly dito sa outlet, sa output port. So, saksak natin. Okay. Pero, syempre, kailangan natin i-turn on to. Ayun pala, naka-turn on na. So, pakita natin na nag-charge yung switch. Ayan, using the AC output port. Ayan, so nakita nyo, nag-charge na siya. So, simultaneously, ang Nintendo Switch, mobile phones, at saka yung smartwatch natin, connected dito sa unit and all are charging fine. So, ngayon naman, ang ikakabit natin sa kanya ay yung electric fan, no? So, using the AC output port. Okay. Then, syempre, turn off, turn on natin to. Yan. Okay, nag-start up na siya. Next, tingnan natin yung electric fan na umaandar. So, yan. So, umaandar ang electric fan. Okay. Gaya nga ng sabi ko, 7 hours na kayang mag-run itong electric fan na tuloy-tuloy. Basta 30 watts yung wattage capacity o wattage power nitong electric fan na gagamitin mo. Galing. Ganda. Charge naman natin ngayon yung laptop. So, gagamit tayo ng adapter ng laptop to charge itong laptop natin. Saksak natin siya. Ayun, so nakikita natin ngayon na nag-charge na yung laptop. Yan, makikita mo. Yan, nag-charge na siya. Ang galing. So yun, kaya niyang i-charge yung mga devices na yan. Ang galing. Pwedeng sabay-sabay.
Abay, napakalupit ng power station na to. 80,000 mAh, biruin mo kayang i-charge itong mga devices and appliance na to, no? Actually, personal favorite ko na tong YOOBAO EN300WLPD na to, no? Napakaganda. Kaya kung madalas kang mag-outdoor adventures, mag-trekking, mag-camping, pwedeng-pwede sa ito at talagang saktong-sakto na magagamit mo talaga. Very useful and very powerful. At doon naman sa mga areas na madalas walang kuryente o madalas ang brownout or may schedule lang yung pagkakaroon ng kuryente, talagang magagamit nyo to. So, I recommend this device sa inyo. Very useful and very powerful. Magkano to? It's 8,890 pesos. Saan nyo ito pwedeng ma-avail? It's available here in Infinity Gadgets. Just visit us at our Facebook page at www.facebook.com/infinitygadgetsph. You may also avail this from our Shopee Store and Lazada Store. I'll provide the links of these stores at the description portion of this video. Kaya ano pang hinihintay mo? Mag-avail ka na. Nakita mo yung mga hidden words na yan? At gusto mong manalo ng 100 pesos na GCash? Madali lang ang gagawin mo, guys. Type mo lang yung hashtags na yan or hidden words na yan dito sa comment section ng video na to and i-share mo sa Facebook timeline mo. And you'll get a chance to win 100 pesos na GCash kapag ikaw ang napili namin. Guys, alam ko marami ka pa dyang tanong sa isip mo, no? Kaya huwag ka nang mahiya. I-comment mo na yung tanong mo at sasagutin ko yan. And please don't forget to subscribe to my channel and hit the notification bell to get the latest video uploads of Gadgets of Infinity about product reviews and unboxing, about product recommendations, authenticity check for inks and memory cards. Kaya mag-subscribe ka na, marami kang matututunan dito at marami ka pang pwedeng mapanalunan like GCash and power bank. Yes, namimigay po kami ng 50,000 mAh na power bank. Para makasali, panoorin nyo yung next video. Kaya sa mga patuloy na nanonood, sa mga abangers natin dyan, maraming salamat sa patuloy ninyong suporta at panonood ng mga vlogs ko. Mabuhay kayong lahat at mag-ingat kayo. Bye-bye! Gusto mo bang manalo ng 50,000 mAh na power bank? Panoorin mo tong video na to, nandyan yung instructions on how to join, kaya sundin mo lang yan. Kung gusto mo naman manood ng mga product reviews and unboxing pa ni Gadgets of Infinity, panoorin mo lang tong playlist na to, nandyan lahat yan.